Hello mga bebs, merong hindi inaasahang nangyari sa'kin. March 5, 2023 ay naaksidente ako sa motor, agad naman akong dinala sa hospital at binigyan ng first aid at gamot at nagsigawa ng x-ray. Makikita nyo sa x-ray na dislocate ang aking siko. Sa kadahilan ng walang doktor nung gabing yon ay umuwi muna kami. Kinabukasan ay pabalik-balik kami dahil sa hapon pa ang dating ng doktor kahit sobrang sakit na ng braso ko ay tiniis ko, nang dumating na doktor ay agad naman akong naasikaso, medyo nahirapan nga lang sila dahil sa maga at hindi ordinaryong case ito, nakailang turok ng anesthesia para hindi ko maramdaman ang sakit. At mga ilang minuto pa ay nakuha na nilang ibalik sa dati ang aking braso, laking pasalamat ko talaga. Follow me for more videos, maraming salamat po.